at may katapusan ang araw at gabi nalulungkot hirang. Kasama natin sa Secretary. Dito kayo sa landing pad, Nagasiton. Sa mga suliranin, pinaglalaban na. Kalingap yo-yo. Kalampito. Ang aking pagkukun. Kapi tayo. Wari sa buhay. Dito po kami ngayon ni Kalampitos. Pagbabalat kayo sa katotohanan, ano man ang iyong maging kapalaran, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. 7 million viewers, mega love shoutout. Tayo ngayon sa landing pad Naga. Ayan. May bagyo pa na Lods. Ang pagkukungwari sa buhay, pagbabalat kayo. Ay, wala pang nag-comment. Meron na yun. Yeah, shoutout po kay Ma'am Rosana, kay Ma'am Las Vegas, yeah. Ma'am Shirley Crow, kay Ate Wing, Ate Anonymous, mega love shoutout. At Tita Marilyn Hickman, shoutout. Tita Pretty, Tita M. Pagpapan, mega love shoutout. Ate Pay. Yan siya pala, nagbigay ng ano ko, si Ma'am Conis Sanchez, mega love shoutout. Si Kuya Bal, Kalinga Prab, Ate Ednas, no? Magmula na makilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Uy, grabe, may nagpakulay. Hindi ko na ano. Sino nagpakulay? Bilang daw yung bahay, natanong mo na. Ha? Yung bahay, bilang ko. May nagpakulay pero hindi ko nakita. Sino? Yung bahay. Ano? Kukunin na daw? Yung bahay. Ano ko na, i-pin ko na sa campus. Ha? Ano ko na, sabihan mo na paunahan. Iyo. First come, first basis. Iyo. Nakalive tayo, Lods. Ay, Live. Bias at live. May nagpakulay. Hindi ko makita ang message. Ganun pala yun? Hindi ano mo. sa ano? Ay, ito. Ay, ito si Ma'am ano. Naku. Na, Magandang gabi. Hindi makita ang message. Ganun pala yun, Lods? Hindi nakita ang message sa ano. Kailangan ba na magwakas? Wait, check natin. Sino ang pakulay? $16 million viewers. Nutrition experts say Ito, nakita ko na. you need a good breakfast. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Busog ka with 50% Ay, hindi. more cereal. Pambihira. Nawala. Hanapin natin. Hindi makita dito.
Ganun pala nangyari, Lods. Ali. Hindi nakita yung ano. Yung mga comment nila. Ay, dito. Yan, nakita ko. 20 na, 20 million viewers, Lods. Ito, nakita ko. 20 na, 20 million viewers, Lods. Yan. Salamat po, Ma'am Salebala Gerpets. Bigyan po kita ng jacket. 21 million views. Sino pa? Ma'am Elena Nupeto, good eve, brother Calampitos. Yan. Shout out po. Ay, salamat. Salamat po sa nagpakulay. Ma'am Saliba Gerpets 2023. Yan, 18 million viewers. Dito po tayo ngayon sa Landing Pad kasama sa Sagap TV. Dinalaw po natin yung kanyang kapatid na nasa ospital. Islam. Bino, 6929. Ito na si ano yung taga ano? Yung taga Indonesia. Malmalam, kasing. Bino, kailan si Bino? Bino 6921. Thank you brothers for the jacket. Salamat po, salamat po sa pakulay. Islang, di ba yan? Bino. Baka yan yung lagi ba nagko-comment bagay ng... Sabi mo, where are you from? Sabi mo. Hey Bino 6921. Where are you from? What are you from? Where? She's back and looking back, so free. Yan, shout out kay Ma'am Shirley Gross, especially Ma'am Rosana, no? Nalods, Ma'am Rosana. Salamat po sa laging suporta, Ma'am Rosana. Kay Tita M. Ay, kape po tayo. Salamat, Lods. Nagpakape pala, Lods. Oh, pampatulog po to. Para mabilis ka makatulog. Oh, we're from Bicol. Ha, ha. Ay. Yeah. English, you are English speaking Bino at Bino 691. Where are you here in Bicol? Where are you in Bicol? And what your location? 20 million viewers, mega love shout out. Yan. Kanina po, inilibingin na po si Tatay Mario. Yung pong aking na-vlog dun sa sulong nakatira dun sa bundok, no? At ngayon naman po ay dinalo naman natin yung kapatid ni Sagap at may nagpaabot po si Tita MM of Japan. Yan. At bukas po natin i-upload yung video kasi ngayong araw ay nakapagdalawang upload na po tayo. Kaya yun, supportahan niyo po yung ating bagong upload, ano, dalawang video yun. Naku, puro ano, puro nasa kabao yung ano natin, yung na vlog. Oh. Kaya yun, ang katulad ng sinasabi ko mga kalingap, yung kanta, ay talagang totoo yun. Yun yung ang buhay. Totoo ba kayo sa nang? Tulad ng isang awit lamang, mayroong simula at may katapusan. Ang araw at gabi, nalulungkot hirang sa mga suliranin, pinaglalabanan ang aking pagkukunwari sa buhay. Pagbabalat kayo sa katotohanan, anuman ang iyong maging kapalaran, tanging Diyos lamang ang
nakakaalam. Caroline, Ma'am Caroline Gasatan, mega shout out, thumbs up din. Maraming salamat po sa pag-thumbs up. At sa ating 18 million viewers, yan. Have you eaten yet? Ba't English? Ano? Ba't nag-English sila, Lods? Sa translator naman. Sa translator. Kung saan bansa sila na doon. Hmm. Roel Sadik Carlos, mega shout out. Bigyan po kita ng jacket. Roel Sadik Carlos. Tonight, they're in your heart without pack. Without fear. Yan po, shoutout po Ma'am Rosana, kung nanood ka man po. Magatong oras Lord, nanonood yun eh. Magandang gabi po, Ma'am Rosana. Ah. Maraming salamat po Siyempre si Ma'am Shirley Crow and sa Tita M. Of Japan. Si Ate Wing, kung hindi ko lang kung nanood pa si Ate Wing. Ma'am Las Vegas. Ano yun? Yan. Nabigay ko na po yung mga pinabibigay niyo sa mga beneficiary. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Shoutout ka lang, Titus. Shoutout po, Ma'am Annalisa Garcia. Bigay po kita ng jacket. Alam niyo po mga kalingap, isang konting ano lang natin about sa mga nangyayari sa ating paligid, nangyayari sa ating mga kasamahan, na dating kasamahan ay yung ginawa ng mabuti ni Kuya Bal ay siya kinakalaban ngayon. Ang inaano ko lang mga kalingap, no need mo naman silang kalabanin eh. Kumbaga, anong purpose? Bakit kailangan kalabanin? Samantalang doon naman din ang galing. No? Hindi naman kailangan kalabanin. Kasi nga, yung pagkakamali ba ng isang tao, tapos, ay, ang pagkakaalam ko, ang pwede lang manghusga yung mga perfecto knowledge. Ano? Kasi kung perfecto ka, hindi ka makasalanan, wala kang mga nagagawang masama sa iyong kapwa. Siguro, pwede ka mahusga kung ganun ka. No? Ang Diyos nga hindi namuhusga eh. Ang tao pa kaya, Lods? Hindi hinihusga ng tao na, hindi hinihusga ni Lord. Ha? God in God's eyes. Ang Diyos hindi hinusga ng tao. Bagkus tinutubos niya pa sa mga kasalanan. Tama ba galag sa because they only want help when they are father. Hindi ko masyadong English kaya eh. We have the right to Yes, no, judge I the hope you other. should fight brother ba. English Ay, tama. We have the right to judge the other. Only God. Talaga English yung sinabi niya. English talaga. Wala tayong karapatan na husgahan ng isang tao base sa kanilang pagkakamali. No? Kung meron mga nagawang mali ang isang tao, go. Kasi may mga batas tayo eh. May mga tayo. Pero bakit kailangan natin ipadaanin pa sa social media? Kailangan pa natin kasi na lang, kung talaga may kasalanan ng isang tao, may mga due process tayo, no? Katulad nga sinabi ko kanina, ang Panginoon nga hindi nanguhusga yan. Hindi siya, binigyan tayo ng kalayaan ng Panginoon na gawin ang ating mga gustong gawin, maging mali man o tama. Tama magalos. Walang pong ipigil eh. Gumawa ka ng mali, nasa iyo na yun eh. Gumawa ka ng tama, nasa iyo na yun. Pero may isip ka. Binigyan tayo ng sariling isip ng ating Panginoon. Bawat tao, bilyon ng buong mundo, bilyon ng tao sa buong mundo, palagay mo, Lord. Bilyon na.
Tamo, binigyan ni Lord ng kanya-kanyang isipan para makagawa ng ng tama o mali. Pero mas piliin mo yung magiging tama. Di ba? So, ayun na, John Carlos Galang, Miguel shout out. Rosaleski TV, yan bigyan mo yan. Sa 29 million viewers po natin, maraming salamat po. Siyempre sa mga sa nagpa-jacket po, si Ma'am Sally Balaga Gerpets, yan. Special mention po sa inyo. Yan. So, yan, malapit na po yung birthday ni Jackson, baby Jackson. Ano kayo magandang costume na Lods? Super na lang, super sunrocks. Okay, Lods, super sunrocks video. 34 million viewers po natin. Shout out. Super Sunday. Ay, hey, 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 Super Sunday. Ayan, hello po kay Armor Lopez. Miguel shoutout po, Ma'am Armor Lopez. Ayan. Bigyan din jacket si Rochelle Kids TV. Nagkaroon din po tayo ng na napanood natin yung reaction dun sa congratulations nga rin pala kay kay Mr. Beast. Naka 500 million subscribers na Lods sa YouTube. Grabe Lods. Mr. Beast. Tapos ang ginawa pala mga kalingap, just kay Mr. Beast, naging kinustomize ni YouTube yung kanyang button, di ba? Customized button Lods, talagang ganda. Sariling gawa ng 500 million Di ba sa 100,000 silver, sa 1 million gold. Yun talaga mismong si YouTube, may-ari ng YouTube yung nag-customize gumawa. Ang galing. Sherwin Marcowi. Yan, Miguel shout out. Bigyan natin jackets. Sherwin Marcowi. O dalawa. Ang Sherwin Marcowi. Yung isa lang muna ang bigyan natin jacket. Yan. Shout out. Yan. Ang galing, no? Life is too short. Always choose the right. Tama po, tama. Pwede natin maging gumawa tayong tama. The life is sharp. Thank you for the blue. Sa pa-blue. Welcome po. Yan. Roselski. Yeah. Welcome po, Sherwin Mark Kui. Parang dati na ito nag-ano sa akin. Pag ako nagla-live sa Dait. Nag-ano na ito si Sherwin Mark Kui. No? Ayan. 30 million viewers, Miguel Show. Kung nalulungkot ang buhay, I have 3 gambits. Ano yung gambits, Lutz? Gambits. Gambits. Palit ako ng account. Parang nagtatagalog sila, hindi ko maintindihan. Tuwing malayo ka hirang, salamat po, Tatlim. Tatlo. Ito, Tagalog na. Super Ingo. Tama ka, yung Diyos talaga masama yun. Yun. Never po tayo, hinusgahan ng Panginoon. Kung kaya niya pang tumino ang isang tao, katulad nga, sobrang dami ng makasalanan ng tao. Ang ginawa ng Panginoon, tinubos niya sa mga kasalanan. Sabi nga napanood ko dun sa isang video, Alien. Sabi nung naniniwala ka ba kay Jesus? Sabi ng tao sa Alien. Sabi, oo naman.
Katunayan nga, 3 beses sa isang taon sila dumadalaw sa amin. Oh, talaga? Oo. Sa inyo, nung dumalaw sa Earth, anong ginawa nyo? Katunayan nga, nagpapaparty kami, nagpapakain kami. Kayo, nung dumalaw si Kristo sa inyo, si Jesus sa inyo, anong ginawa nyo? Pambira, ano? Totoo baga? Ginawa baga, pinako sa krus. Hmm. Ano siya yung nakatawa pero totoo, ano? Kaya, all right. Kantahan na lang tayo. Hmm. Mekani salam. Only love yung walang kamatayang kanta. Kaso copyright to na ulit. Ano na lang yung Sharing revenue niya. yung ano akapila na lang ano. Yan. Kaso baka makapirate din kahit akapila. Hindi makapila. Music lang. Music lang ano. Akapila mo. Sayang yung ating live. Yan. Okay lang sana kung maraming nagpalipad ano. Hindi ano. 1, 2, 3 go. 2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You gave me up your mind. Is it meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just lay my part and pray I would change so far. But I can make you see it through. That someday only love can do. Ay, bumaba. Ayaw ko na kumanta. Bumaba ulit sa viewers. 17. Yan, kanta ka na lang. Oh, meron. Shout out Mr. Haas Kalampitos watching from Oman. Oman girl, mega love shout out at saan ka man ngayon naroon at yung ingat ka lagi sa inyong pagtatrabaho. Ano? Lalo-lalo na ating mga minamahal na buhay na bayani, mga OFW. Yan. Lagi kayo mag-iingat dyan. Only love can say, try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just lay my part and pray I would change the heart. But I can make you see it through. That someday only love can do. Dalisay Villanueva, mega love shout out. And LC Makawili, mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Ano man yung inyong ginagawa sa araw, sa oras na ito, naway lagi po kayong mag-iingat at lagi manalig sa ating Panginoon na siya may lalang ng lahat. Yan. Ang oras po natin ay alas 7:44 na ng gabi. Yes, Ma'am May June. May grab shoutout, Ma'am May June. Yan, shoutout. And this Ma'am May June. Yan. At syempre, salamat po sa pagtulong sa kapatid ni Sagap TV. Rosemary Chinita Vlogs. Mega love shoutout. Dinalo tayo ni Ma'am May June.
Kain pa lang naman, Lods, to 44 p.m. Kuwait time. Ay, okay po. Eat well po. Eat, yeah. Mamaya po ay nagsaing na si Sagap. No? Nagsaing at meron siyang ipapatikim na ano, na mahiwagang, ano ito? Mahiwagang balaw. Priscilla Brit. Manoy, Miguel shoutout mo, Priscilla Brit. Ayan. Nagbabalikan yung natin mga viewers natin. Salamat sa pagdalaw. No? Ma'am Jocelyn Gubalani, shoutout. Hindi ko kayo madyakita kasi hindi ko makita dun sa main live po natin. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just lay my heart and pray every change of heart. I can make you see it through. That's something only love can do. Ano daw? Yan, Chi, shout out. Pahagad Kibalaw. Yan, Pahagad Kibalaw daw, Lods. Sabi ni Ma'am Brit. Ang dami problema po. Gagamit po dito pala. Yan. Leia Olga Vlogs, shout out. Yan, natawa tuloy si Ma'am Medjun. Kantaon na lang yun, no? Bakit ba? Masiramon bagaan balaw. Sobra po. Sobra. Yan may Bicol expert. Expert po yung tawag doon. May kalamansi, may sili. Ayan. Napakasarap po ng balaw. Kalamansi na may sili. No? Ako ay isang model doon sa Ermita. Chi, may galap shoutout, Chi. Gabi-gabi sa disco. Umuulan ba dyan dito? Umuulan. Kanina po umulan. Kasi may low pressure po na darating na May June. Low pressure darating sa ano. Yan. Ingat po kayo dyan sa Japan. Takot na akong umibig, ayoko nang maging baliw. Ang nakaraang... si ano nga pala po, Ma'am Medjun, si Nicole ay... bago pumasok sa school, nagtitinda muna siya. Tapos pag-out niya, matinda naman. Sipag ni Nicole. Talagang, porsige sa kanyang pag-aaral. Ibiot, Jel, Merix, mega shoutout. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapanlaw man. Sipag ni Nicole, next naman padalang ko siya ulit. Salamat, ma'am. Para maano po na natin ulit siya. Ang dami rin po nag-aantay sa kanya, yung nag-aabang. Panaginip ko'y laging ikaw, Sinta. Kahit na dilaw yaring mata. Iwas copyright po. Kahit na
Mahal, kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita. Lahat pasalamatan mo si Tita MM Japan Nandiyan. para doon sa kapatid. Yan si Ma'am May June. Nandiyan. Tita MM Japan para doon sa pag ano. Saan? Ano po? ah, Saan? Tita, ano yun? MM of Japan. MN. Of Japan. Yan. Ah. Yan po. Para sa- Maraming salamat po kay Tita MN. MM. of Japan Ah. sa tulong na inabot niyo po sa aking kapatid at sa pamamagitan po ng channel ni Kalampitos TV. Naway pagpalain pa kayo ng Panginoong Diyos at bigyan po rin po kayo ng kalakasan at magandang kalusugan din po, Ma'am MN in Japan. At sana marami pa po kayong matulungan, O dami na mga natulungan niya. nangangailangan. At ang Diyos na lang po ang nakakita ng iyong kabutihan. At wish ko sa iyo po, Ma'am MN in Japan, na bigyan ka po ng mahabang buhay at iligtas ka po laban po sa anumang kapahamakan. Maraming salamat po, MN in Japan. Tuloy lang ano, Lods. Salamat, Lods. Sabi ni Ma'am Priscilla Brit, kilala mo yata? Sagat, kilala ko. Priscilla Brit. Pre-celebrate. Magandang gabi po. Nasa Brit yun, Brit. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa adikain ni Kalampitos TV sa kanya po mga vision. Maraming salamat. Hey! Elias. But, yeah. Ay, welcome daw, sabi na ano, ni Tita MM of Japan. Masaya siya. Na-appreciate niya yung pasasalamat mo, Lods. Ako ay isang mudil. Mudil. Ayan po, at 20 million viewers po natin. Mega love shout at meron tayong 33 minutes of live at mamaya-maya po ay ano natin kasi alas 8 si Kuya Bal po at si Kalinga Prab ay nag-upload ng video. Ha? Alas 8 sila nag-upload din. Yun. Ang iniingat-ingatan ko. Yan, abangan nyo rin po yung mga release natin sa ating Facebook page. Puro kalukuhan na related po sa ating buhay. Marami po kayo. Bahala na kayo kung ma-appreciate, kung mainis kayo, matatawa kayo. Basta ako, gusto ko lang kayong mapatawa at makarelate sa pang-araw-araw nating ginagawa, pang-araw-araw na nangyayari sa ating buhay. At ako po si Papa Dudot na nagsasabing, ang buhay ay weather lang. Dear Papa Dudot, ganyan ko yung voice Papa Dudot, ano? Meron tayo ditong babasahin mula sa isang ating listener. Walang ano. Papa Dudot, Barangay LS. Nasaan yun? Mapapatawad pa ba? Gagay lang natin, ha. Wala na. Dati meron yung mga ano. Gusto kong magpaliwanag sa'yo, ngunit di kinakausap. Hindi nasa diringin mo. May mga
mga taong kakaunti ang pag-aari pero payapa ang mga ngiti. At may mga taong kahit nasa kanila na ang lahat, hindi pa rin ito nagiging sapat. Ako po si Papa Dudut ang nagsasabing, ang buhay ay weather. Weather lang. Maganda yung marami mga kataga. Yan. Wala mga post si Papa Dudut. 20 million viewers. Mama Opelia, longa-longa. May galap shoutout po. Wala na yung mga taga-Indonesia, Lods. Hmm? Wala na yung mga taga-Indonesia. May. Ayos mag-live to. Ha? Ayos mag-live pero ang daming views. Sino yan? Hindi mo kang pinapa. Hindi ko man kilala yung Lods. Isa yun. Shoutout ka lang Victor. Si Opelia walang Opelia lungalong. Salamat, Malam. Malam. Only love can save. Try again. Ay, Salamat, Malam. thumbnail niya, ano? Pang malam ang Lods. Paalala. Tatay. Ay, Paalam. paalam. Puro ano Pa- ba, Lods? Puro paalam ano? Puro paalam. Diyos ko. Mamaya, malive tayo mga ano, after upload ni Kalinga Pro. Kalingap. Ha? Uy, si Ngirit. Ay, si Joey the Great. Ngirit. Joey the Great. Joey the Great. Ang alamat. Nagdaga. Ano may sinabi si ano? Alamat na ano? Joey the Great. Ngirit. No. Ay, Joey. Oh, Joey. Ah, Ang iniingat-ingatan ko. Ang ugat, lawit at muscle ni Joey the Great. Ngirit. Girit. Sinanay, ante natin si sinanay. Hello, nanay. Nasaan ba ngayon si Joey the Great? Na tinatago-tago ko pa sa kami magkasama. Shout out Joey the Great, sabi ni Ma'am Opelia Lungalong. Ayan, may shout out. Wala, di na Sino? Hindi na nag-comment si Joey the Great. Wala. Wala na. Isang bis lang. Nagkaway lang. Nakakatampo. Ano, Lugs? Yeah. Mayaman na kasi si Joey the Great. Kaya man si Joey, may kutsi na. Hindi na siya marits. Dati, ngirit-ngirit. Hindi na siya cannot be rich. Hindi na. Your message cannot be reached. Please try click forward. Your message cannot be reached. Your message Wala, is hindi not... wala. Parang ano ba yung nagparamdam lang tas wala ano. Ah, araw gabi nanatili ka saan man magpunta araw gabi tayong dalawa. Ganun yung boss na usong hinalod. Mga ganyan, chipmunks. Yung turn around every now and then, scramble eggs you away. Turn around, why? Yeah. Every now and then, just scramble, pull apart. When I need you, know tungay. When I need you, know whenever.
Whenever and never, I don't wanna close my eyes. I don't know wanna close. I miss you, baby. I don't know. Wala. Ayan. At tayo po ay pansamantala muna po. 8. Sakto pong alas 8 ng gabi. Yan, salamat po Ma'am May June. Sa Titime of Japan, may kalab shoutout. At salamat sa pagdalaw. Yan. At syempre, special mention kay Ma'am Rosana. Thank you po, Ma'am Rosana. Kay Ma'am Shirley Crow. Kay Tita M. Tita M of Japan. Japan, thank you so much po. Maraming salamat. Ate Uwi. Yan. Ate Uwi, Uwi. may kalab shoutout. Yan. Ate Anonymous. Anonymous. Tita Pretty. Si Yan. taga- Sponsor ni Ang Ang. Taga Milaor. Yan. At yun. Hanggang sa muli. Bye-bye. Paalam. Paalam. Kahit huwag kayong mawawala. Paalam. Marami ng picture yung dito. Pwedeng... Try natin yun bago tayo paalam. Ito try natin yung bagong future ng Tubig. tayo Lods. Tubig. Try natin Lods. Mga try. Ganda mga Lods. Yeah. Ano ba? May bagong picture no. Parang andi rin Lods. Okay na na. Ano pa? Ang dami. Yan, marami. Kung ano-ano na lang Lods. May mga bagong picture ang Ay. Ayan. Makeup may makeup pag ay. Dalawang tao Lods. Tama may mabubuo dyan. No? Naglaro no? Hello po. Magandang gabi. Ganyan mo Lods. Ah, Ganyan mo. ayos baga. Parang ba yung mukha mo Lods ah? Ah. Nagiba. Yan. Tara. Ayos na yan. So, maraming salamat po sa inyong panonood at Kambal. muli bukas. Dalawa ka na baga Lods. Kambal ka na. Hey, iya, iya. Naging kambal. Yung kambal. Puti pa lang. Ano? Ito, lenses. Lenses. Yan yung sa masaya. Yan, pasalamat ka Lods. Yan, at naging Iljin. Pasalamat ka. Salamat.